Hello mga kasama, kini po ninyo Kuya Joel Bensico ba sa ko partner Randy Tayad mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinada sa usa ka bana nga nagpatago lang sa ngan nga Naldo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay kalaan nga ato magtatampo si Naldo. Kini ako problema bahin ni sa kong asawa ba nga botoy tagtiban kay balay taon og dili gyud palkansi kung ano na problema ko ani no inaniw na ko pagsugod ang mga pahitabo ha. Ay, dili putangan ako kayo nga kuan ka ng aircon o dili dapita oh. Day indutan lang ang agaw nimo deo kanang pangbayad imong gagaw palit sa TV dako kay no. Abroad man, mo nang dali ra kay makapamalit og mga mahalong butang. Mao sad Ngigagod ba yuta, oy? Gipakyaw ang mga appliances. Unsa di kay ang trabaho sa abroad sa? Ay, OFW ko dito sa Dubai go weeks oy. Napamate ka dito? Go weeks. Pwede rin nga bayot mo ka. Ay, bayot ko din sa ato. Sa gawas kay bawal man. Di ko naman pinag dito. Lucky ko dito. Dili ka ha, lalaki ako? Gawin sa Edens oy. din ang sabi ni gibuhat nga ni ubot taon ni Musrika ha. Rika ba, oy? Rico mo na siya? Ang ano di ay gunso mo siya. Sos, ikaw naman ko nisulti niya nga. Laki ray ako. Suko di siya anak. Ngayon anak magid siya, ang bayot mangita mo naglaki. Lagi paitasan nimo kadugo ro na nimo. Apa itagaan kag chocolate ya. Wa nimo dawata kay wa ka mahangol por bida. Ang grateful sad kay nang imo Nasuya ka sa akong anak nga ni abroad Eden. Abroad sa imo. Unsa, ngano kada tiyo, nasuko man kagalit. Naibaw ka naman nga bayot ng akong anak. Nganong bulihon pa man na nimo. Nganong nasuya ka man niya ha? Abroad po nung imo. Di day ko magbuot ka. Awayaw sige panaway sa akong anak at bayot siya. Buro man kag dili ka dugo. Nga naman nagdili ka dugo, di pwede manaway. Aday, olis ato din. Bidaw. Ari, Unsa pa, oy, agday. Pizza. Ngano ako may mong kasabaan, Aldo? Kung kayo mo yan, limot kang naisura sa mga ama. Bisag iya pa na ako siya, wa ko mahadlok niya. Hilas, desudyaan pa ko. Tinuod magud babayod ang iyang anak gud. Kung bayo ito sa sakit ka na. Unsa na sakit ko? Paraw mo sa kakakuto. Mao yung kailang tanong yung kinabuhi sa ubang tao. Ungrateful kay ka. Ha? Tibtiban kay kang baba. Suya ka sa akong katibtiban? Talent din ako do. Sigihan gid ako badlong taon sa Eden kay daghan ang nagdagot niya. Di na pergi palkansi. Par niya, pirmi siya sakto. Pakusgi! Hinay ra na! Di ba dungog? Pakusgi pa! Sa mga taon ka din, noon sakto. Gusto kay lang bidyokis bayot oh. Ngano, wala sila silingan diha. Noon sa mga kada may okasyon taon niya sinong ilang gawin mo. Abi kayo na yung okasyon, palabian sa nila kanang bidyoki diha. Kasapikas barangay, makabati na ilang tingog. Abi na ko ginayan ka kay nisinggit magkakapagusge kay inay magusge. Jugok! Ay, pagbuot na ko, utro ka. Diba na yung boys? Bida ka na. Sige, sige. So, yung tip-tip. Kuha nitong height na kutsilyo. Kaya ipabawsi na ka. Ha? Purbida, ginawa ko ni mo yan. Day, Den! Day!
Ay, hi ka, doy! Ngano makaoy, murag happy man kay kastanan di Naldo. Kay ba happy, minsan ka. May gipalit ko di mo, tao na rumalingaw ka. Unsa na Naldo? Kita ka nang dako kayo, taas ka karton, ha? Ang suda na para na ni mo rumalingaw ka, di na ka masuya, na, di na ka magilabot sa atin. Imo ang mga gawik siya, labi na sa imong gawik nga bayot. Bluetooth speaker na siya, Aiden. Kay gwapo si Blanco. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turn my life around. Saman? Mga tao na pagkanta mo, Debe. Ha? Hoy, ano gipaong ni mo, oy? Ako sa tanaw ng Bluetooth speaker, day. Ha? Tanaw nga naman. Murag gumba ang tingali na. Kung sabi ko ba na ba? Tabi sa diya, tabi ayun Ay. mo na. Kailain kayo pabinaon, oy. Ha? Hinday nga guba, sipab na kayo na. Ah. Gubaon mo siguro yung dahan ako. Iposol ko din daya. Ako din na doon tindahan nga akong ipalitan. Ipayo ko rin kay hinay kayo. Kung sa iba ayaw ni mong bago man na, oy? Gubaon man eh. Bida, kasi ko inis akong pagpalit kay taas ba yung pagpalit ako ani. Guba, hinay ka pabinaon niya. Ang imong kanta. Ano man, ang sabi nakabati ba? Iyabag imong kanta de. Ang totoo? Ay, basig sa speaker di siya day. So speaker. O lagi basig sa Speaker Bluetooth. juga gipasabot nimong yabag. Mato di mo gubaon ug imong ipayo ang speaker. Hinay man kayong speaker niya, yabag man kayong paminaw, Ang no? speaker yabag, ang speaker gubaon diretso akong solte. Ingnan na lang ako yabag ko. Yabag Ay, ko. ay, Yabag ay, ko. ay, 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 Yabag ay, ko. ay, Ayaw sakit ko ka na rin, ha? Sakit ka na, ha? Daghan ko ginangarasan tao noy, mura ko gitsag iring, orbida. Ako mo gitoyo kong ingon nga guba ang Bluetooth speaker kay samtang dito ko sa gawa sa Mumbai namati kung hindi na nagkanta-kanta ang among silingin taon sige pangatawa o klaro kayong kasaway sila og nagbugal-bugal sila sa kong asawa. Eden, naguba yung Bluetooth speaker? Wa man tiya. Oh, abi na kong naguba kay wala man ko makabati ni mong may kanta ka. Ay, kanta niya, day. Kay makalingaw, may kalingaw kayo kang mukanta. Talagsaon ra, rare. Walang katulad ang pagkayabag mo kanta. Adi ay rare da itiya. Sige, aron nga tagbaw mo sa paminaw mo kanta ko 24/7. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try I just break down and cry, 'cause Bay, Naldo. Bay, Huwag ka makabadlong ni Eden nga di na mo undang sa pagkanta. manong di bay? Makuha mo ganong hastang itong gabi bidyuki pamangyapon. Sa medyo eh. Oh, badlo nga tao na bay. Kaya basig mapahawa mo ni Dapita kay nagsabot ba itong mga silingan nga pitensyonan mo aron mamingaw ni Dapita. Susunod sa may kong singagi-agi. Hiner ba kang sulti? hilas nila sa kinsa man sa petisyon ako. Nangasuya sila mo kanta ko. Mga bugo ba nila? Na sila masuya. Gisabaan lang sila kaya hasta ko itong gabi alas 12 mo kanta ba ka? Aki berot. Wa ko'y labot nila. Ha? Adto nga akong iyaan. Siya'y nakaingon ini nga 24/7 kung mukanta kay matod niya. Rare akong mukanta talagsaon ra ko no. Uy, Uy, dahil din mayo kayo kinagapli. Anawatan ni Prosala ng gumbaw. Birthday na ko. ibalik ka sinyo. Eh basi gibutangan naghilo. Mga taon, oy, grabe ha. Ikaw pa yatagan, ikaw pa manangin nga. Ibutang ang hilo. Sama ka eh. Sulti ta? Tinoon nga misulti ka nga talagsaon kayong kanta si Eden? Ay, misulti bitaw ko, anak Naldo. Nabalaka ko nga basig ko, ana. Sulngon siya sa mga silingan. Kay naglagot na sila. Kaya hasta alas 12 magos gabi magkanta-kanta pa na siya. Ha? Uy,
Nagkasinabutay ra ba na sila nga kuan papawaon mo din ni Dapita, petisyonan mo. Oy, way magbuot na kog bukanta ko, oy. Balik sa ato. Dahil kayo ako yung istorya niya. Dili. Kadugo me, nganong mangunay magpanaway? Iyaan, humukanta ko, tabuni inyo mga dunggan, aron dili mo makabate. Naana ko sa mong bahay ni kanta, ako ning katungod para malingaw ko. Kung dili mo ganahan, ay mong pundos inyo. Ikaw rin nalingaw din ay. Oh. Kami mo mga silingan, wag yun. Mura kag baka nga giihaw. Mura kag iro nga rabison. Hilasa, ba di ba? Rabison ko, ha? Rabison ko, kahilas ko tao nimo. Ha? Kasi, Ano ako pinuho? Uy. Bida sa di mo ba? Bida. Nandinoon pa ka babae mo na. Sabay. Biyang pa na ko asawa din. Bida yun dinoy. Mao na ako problema, mamahawa na lang kami ani mong gipuy-an taon. Kasabot ang taon niya mga silingan taon nga petisyonan mi kaya aron malinaw ilang dapit. Tibtiban mo taon kini ba ko asawa. Di ba minaw tabagan. Unyan grateful pag yun kay ni siya kay mauwaw na lang ta sa muhatag niya kay bisag hatagan siya di madawato taon. Doon na pa'y pakapin nga bati nga sulti. Ang bagi ko ninyo taon bi. Unsa man kung kamoy pasultihon, Naldo. Hello, Ate Fred! Adlaw sa tanan. Ate Chichi, good morning! good morning, Kuya Alan. Good morning sa atong mga avid listeners. Good kayo, Kuya Alan. Ulap. Ate Pres! Okay, akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol na to sa itong kalabasan. Ato nang imnan og Set Panyawan Herbal Capsule. Kada adlaw, katuluso sa kadlaw inom. Sa bundag, o na kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig pa rin ni mo maughapon, usa gyapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnuno na kamukaon sa imong pariudto. Mausab sa igabi sa di pa ka mukaon sa imong parihapon, inom na sa daan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kabalaka tungod kay dun na nay makatambal. Makaayo ang iyong gibati aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang medinan sa nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Sa tanan po na ito mga isunan nga gamit sa ito ang number 1 nga plus ang Sedlin Limited. Thank you. Yung kayo nyo tanan kamo na sayod kung sa ka-epektibo. Ang ato ang Sedlin Limited nga tinuod buwag tang sa ito ang panuhot pamaol para kitikalawasan Maricos Benz katol. Kuto sa kabataan likay po kita sa ringgi kung mga haplas ta. Sa ito ang Sedlin Limited nga anharama palit sa butika. Di ba doon? Tinoon na sa butika rin kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal. Unya makita ng tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika kay natas kabukiran nagpuyo, pwede rin gito maka-order sa Shopee. Shopee na lang mo kay ihatod pa sa inyo ang panimay. Ate Pres? Ate Pres ba? Salamat! May punta ko mo rin. Ilabi na kanimo diya, Kutsiyal Lodi Lagares sa Tanawan Oslob, Cebu. Ang imong mga apo. Pero alam mo yung anak ni Kuan, April. Alright. Salamat kayo sa tuang Dito mga... ba, Bam? Salamat kayo sa... Ano bang Kuan? Imon sab si Engineer Bilis Cuerpo, si Honorable Barangay Captain, din si SIAB sa President sa Tibok Oslo, Honorable Tima Berungan. Salamat kumusta ka mo diha. Sa celebrity ko, di ko biulasap sa inyong pagpangaligo, ha? Ilabi na og, doon na kami mga seminar, pwede nga isudan sa inyong mga bag, sa inyong paglarga, ha? Para sigurado na lang magamit yun dito sa hotel inyong puyan. Sa celebrity ko, Chick Beauty Soap, doon na mga sangkap kini, natural moisturizer. Gulot na tayo ng papaya extract. Ingo man usam
magpabilin ka ng younger looking kutis artista kutis porcelana. Sa celebrity Kojic Beauty Soap, ano na may lagom ng imong panit, ano na may pugis-pugis, katol-katol, ano na may itong blackheads or whiteheads. Sa celebrity Kojic Beauty Soap, mo na lang makas botika para sure good nga original ang imong mapalit, ha? Mas mayon sa pong doon siya nakabutang nga Celio Sid Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw. Si Dudong Naldo, Ate Pres. Naldo. O, kanis Naldo, Ate Pres. Yang akan mo lain-lain yun kay tibtiban kay babay ang asawa. Yang grateful rin ba kayo kay na mga pangatag, di dawato na niya. Makapinal yung istorya, parehaton na. Bali, sudan mo rin. Di ko na. Lain sa batasan bayana no. Ngiga no, imamikagana, doon na pinanailo. Lawe. Oh, lain kayo. Lain din. Amot lang. Ano yung problema taon? Tabagi ko niya kung saan ko may pisultion. Kung saan ka nang, ako ba kaning kulatahon ako asawa, mga nasiguro siya networks. Mga niya akong problema, mahawa lang may, kay gipetisyonan mo taon may. Pagkasabot man nilang silingan taon, gipetisyonan sila, Ate Pres, aron malinaw ang ilang dapit. Halimbawa ka na, siya may kaingon sa kagubot sa ilahang lugar. Kuhan lang daw, kanang pagkita. Kanang petisyon, maokihan ha? Okay, basta sobrang kuhan. No ba? Petisyon ito. Gadalitan ilang yuta, ilang bay. So aman ana. Balino, abot na siguro nas balaw. Ilang mayroon ang yuta og bay? Kuan lang siguro sa pangana na kanang warningan na sila. Wala badlungon lang. Badlungon. Badlungon. Pero mao na ipaagi lang petisyon natin Pres kay badlungon warningan. Oh, badlungon lang. Sinaldo og si Di ba kasagarang gulyatan ang una-ana ka ng kutubram nas alas 10 kung gabi eh. Pero wag kung kabalo kung adlaw na abay Sa oras. Mario, grabihan. Okay ra adlaw siguro Ate Pres Okay ra, pero bisa na gani, landili gid pa grabihan nga, puting kusuga na gid. Ako ni amang ko magabas kay inyong mga balay naman sa village, ako squatter maning ako. Di gid kalikayan nga kung squatters area ang inyong mga atop mag-abot tagsara kadangaw ang gilayon. So ug naay mag-video kay Dungo kayo. dungog panang litan og nindot ka kanta murag imong dughan na yahay og perting yabaga perting jong sa kitas dunggan oy. Pero bisan pag nindot og tingog Ate Pres no. Saba gyapon. Sabaan gyud ko. Sabaan gyapon ka. Saba niya. Kadang ang akong kong video kay Ate Pres nara sa kwarto. Kami ra lisang Okay ra. kadungog. Anday ba? Oh, kamera kay soundproof man. So dili magawas ang imong tingog tus Ang gawas. soundproof inyong kuan? Oh. Amon gituyo kay Kaya kamo ini George ninyo ni Lisa. Wag yun makadungog. Way makadungog. Wag yun. Mo ba? Gituyo gid ninyo Gituyo guryan. gid ako nga inana akong buhaton. Kanya mo nang gisod ako akong kuan kay saba man kanang damo ko estudyante. Na tinood, magtuon niya magtuon. dugudoon biya silingan na biya. Mo na inana na lang. Inana lang ba. Bam. Kani si Eden, di sa di sugot soundproof ni Ate Pres. Kaya ganahan Gusto man siya. kadang may bawa ang tao. Makadungog ang mataw. Oh, ingon sa adi ay, 24/7 ko kanta. Lima ka na 24/7. So saksiman na 24 oras ka magkanta diha. Abi ni mo gulyata ay dapat ako nahibaw ano kanang ang balay nila gaatbang niya ang nag-uwang karsada la. Nya ang karsada sa residential area dili man pag highway pilaram na kadupa. Kuso kayong video kaysa kananas bayt atbang. Kani pong medit pilaram na kadupa. Pakusan sa maayo ang iyang Magubat. Oh, pertito ko Yan, suga. speaker. Ang unsa, nagtanaw ka ng salida. Foreign. Suka tanan. Aya, music. Pertito ko suga. Agi ko Magkalagot pud na. Kalagot eh. Lagot bati gyud na inana gyud. Ay wag gyud nungdan. Kanay noon, og ingon na Okay ra na inana ba mo kun adto las may bayod siguro maligong dagat mo. Okay ra. Inana. kumingon tong petisyonan sila atong tanawon og ipatawag sa barangay buwan makahibaw sila kung unsay schedule na mo ko uban nga labi nag Domingo hindi ko klase kita sa tayo tong trabaho niya dugay na makatuog tungod sa Saba kay kasagaran na ba ang magbiduki ka na Domingo. Lain na ba nang karong idara na Ate Pres Kay- ini kamata nimo dugay ka Dugay ka katuog. Nga kana ini kamata nimo dugay ay no ko kabalik katuog. Matawag ko ka sutso niya ako mga apo mo sa kwarto magkamata ko alas 11 adi na ko katuogan Ate Pres alas 3 kadlawon. O ba? Oh, Lugaya po doon. kay sigil ko tanong sila.
Makabalik kong tug, mga alas 4 bigya. Ako nung may mata ko gulit, yung tanong sa lida, makatugog balik, magdukam ko tanong sa lida. Pambitiretso, Sige, Levitico 19, verse 17. Kung may kasilo kamo sa inyong isikatao, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos, ug ayaw usap pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang imong isikatao, sama sa inyong paghigugma sa inyong kagalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang kailangan kong gibasa diri Gulyat, o pananglitan maganda ako naging ngunong ipatawag sila sa barangay, mas maayo aron mahusay sila ug makibawsad si kisa nga to ang babae diyang magsikan. Eden. May bawsad si Eden ug gusto gyud siya mo kanta ug kanto pong pikas bay gusto mo kanta. At least may bawaan sila sa dialog sa barangay kung unsa mga oras nga pwede. Ug ang mga oras nga dili pwede kunting katuog na. Okay? Ay, gabi eh. Ano ba? Ay, Huwag ka Saan tug. ka? maglisod ko kanta. Ano man? Ako kay mikrofon. Ano, uy? Tukan ko. Gitukaan ka. Salamat naman na ganito naman nun. Kuna ko ay puzzle, Tijuan. RMN. Hello guys, good morning. Adunggan ninyo no ang atong paboritong drama kung akong pasultihon no kaagi ni ito. Kaagi ni Norman sa tugay galimot mong kuy. Ito kong listahan. Basta about to siyang asawa guys nang grabe ka tibtiban. Tibtiban og baba guys. Ang other term is baba. Babaon. Problema gyud siya guys no. Ang namin yung on ng puniya. Ang grabe yung babaon o baba. Babaon o baba. Grabe yung baba. Basta mo na to guys. Ay, anyway, manglaba ko karon guys. Kinaukdan ako sa nina. O ako rin ibayin akong cellphone no. Jerry. Manglaba sa ako guys. Thirdies, tignan yung maigi itong gubat na ito. Sa kalagitnaan ito ng Maharashtra sa bayan ng India. Hindi ba parang nakaka-relax, presko, at wala kang kahit anong ingay na maririnig kung hindi sa mga huni ng mga ibon at kung ano-ano pa mga hayop. To the point na kahit magsisigaw ka rito, walang makakarinig sa'yo. Parang bigla nakakatakot yung last part na yun, no? What if nga, nasa kalagitnaan ka nito at kailangan mo ng tulong? Meron kayang sasagip sa'yo kahit ubus na yung hangin doon sa baga mo. Kakasigaw ng tulong! Tulong! Bakit mo nabanggit yan? Kasi may kinalaman dyan yung horror pero totoong pangyayari sa totoong buhay na pag-uusapan natin ngayong gabi. Alam nyo ba na dyan mismo sa pinakita kong napakalawak na kakahuyan o gubat, may matatagpo ang isang babae out of nowhere na nakatali sa isang puno. Sigaw siya ng sigaw, hindi siya nanghingi ng tulong. Ano kaya yung nangyari sa kanya? At bakit ganito na lang kamalnourished ang itsura niya? Spoiler alert ha! Isa itong kwento na may layer pa ng mas malalim doon sa facade ng kwento. At bago ko ito isalaysay sa inyo, ang masasabi ko lang, everything is not what it seems. Bakit kaya siya nakatali rito? Samahan ninyo ako ngayong gabi na alamin ang misteryo. Pero may challenge din ako. Gusto ko, habang ninanarrate ko sa inyo ang kaganapan, hulaan nyo. Ano pa sa tingin nyo yung plot twist ng kwento? Walang maling sagot ha? I-comment ninyo. But I think para sa mga, hindi ako magbibigay ng word na, pero may mga makakahula nito if it's something that they've experienced themselves. Anyway, tignan natin mamaya kung tama ang mga hula nyo. Ihanda na ang mainit na tsaa at kape. Pakuluan nyo na yan. At samahan ninyo ako, 30s. Ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay sila Takayi, ang babaeng natagpo ang nakatali sa isang puno sa kagubatan.
July 27, 2024. Last year lang siya. Tulong! Tulong! Nagulantang ang isang pastol o cowherder sa makakapal na kagubatan ng Sindhudurg District ng Indian State ng Maharashtra. Nang marinig niya yung desperado ng mga sigaw na to. Ngayon nagtaka siya kung saan ang gagaling yung boses na parang bang isang babae. Ang sabi, yung pagsisigaw raw nito alam mo yung pag yung hayop nagwawala na. Parang ganun, siguro yung kinakatay na baboy, feeling ko ganun yung dinidescribe niya Sobrang lakas daw talaga nung pagsigaw na parang nagwawala ito. Kaya nung sinundan niya, masyado hanggang sa tumambad sa kanya ang isang 50 years old na babae na si Lalita Kayi. Ayan siya. Yung pastol o yung cowherder na ito ay nagngangalan si Pandurang Gaukhan. Siya yung nakahanap dito kay Lalita. Sa internet po, especially sa mga nag-request sa atin ito, ang dami po nag-request sa atin ng kwentong to. Kalat na kalat yung mga larawan nung estado ni Lalita noong nahanap siya. Kung saan makikita natin na parang butot balat na siya. Ganun na. Nangangayayat, nangayapak, gusgusin, na parang iniiwan siya dyan. Ganun. Honestly, nung una ko itong makita, awang-awa po talaga ako. At nagtataka ako, bakit kaya siya tinali dyan? Pero kung masasagot pa ba natin yan, ituloy muna natin ang kwento. Sabi nung pastol o nung cowherder, na makita raw niya si Lalita, tinawag niya rin yung ibang mga villagers. Ayan, yung mga pictures pa yan dyan. Pero hindi nila ito matulungan ng sapat. Siyempre, hindi naman nila alam kung ano yung gagawin. Di ba? Hindi sila equipped para dito. Kaya inalerto rin nila yung mga kapulisan. Sabi nila, tawag sila, Sir! Punta po kayo dito. Nasa gitna po kami ng gubat. May nakita po kaming babae. Parang matagal na po siyang nakatali dyan sa puno. Nangangayayat na po siya. Kaya please po, pakibilisan nyo na lang po kasi parang kailangan niya talaga ng tulong nyo ngayon. So pumunta yung mga pulis. At ang unang ginawa po nila ay nilagari nila yung pagkakatali nitong si Lalita Kayi. Of course, dahil napansin rin nila yung binanggit niya ng mga villagers na nangangayayat ito, bukod sa nakatali pa yung mga legs nito, kasama raw nito yung kopya ng kanyang passport na nagsasabi, itong unang fact na malalaman natin kay Lalita, siya ay isang American citizen pala. May lahi siyang Indian, pero hindi malinaw kung Indian citizen din siya, no? Pero American citizen siya. Bukod po sa passport nito, nakita rin sa kanya ang isang Aadhaar card. Isang unique na card ito para sa mga Indians. Okay, bukod rito, nakita rin na may kasama itong mobile phone, cellphone, isang tablet, at 31,000 rupees, which is around 20k. Ang laking pera po niyan. Sabi nila, imposible ninakawan to kasi ba't hindi nila kinuha? Ang daming mamahaling gamit na dala nitong babaeng to, di ba? Ni-rule out nila yung pagnanakaw. Okay, sabi ng mga villagers, alam mo, swinerte talaga tong si Lalita na natagpuan siya dyan. Kasi yung cowherder na nabanggit ko kanina, di ba napakalaki ng gubat? Kumbaga, nung araw na yon, parang doon lang siya nakadestino or doon lang siya nagpapatrol. Tama ba yung term ko? Kasi kung hindi siya doon dumaan nung araw na yun, mukhang magtatagal pa itong si Lalita na mukhang matagal nang nandun sa parting yun ng gubat. So ayun na, pagkatapos nila mag-usap-usap dyan, ang unang-unang ginawa po nila, no, yung mga pulis, dinala ito sa ospital. Pina-check kung nanganganib ba yung buhay niya o ano, kasi nga nangangayayat siya. Sabi ng isang doktor, Shivanand Bandekar, may mga sugat daw ito sa legs, gawa nga nang nakatali siya doon sa puno. At napag-alaman nila na nag-i-struggle din pala ito sa kanyang mental health. Okay, so medyo may clue na tayo ha, tungkol kay Lalita Kayi. Inalagaan po siya sa ospital at nung maging okay na siya, nag-heal na yung mga sugat, dinala naman ito sa isang psychiatric facility para sa mga karagdagan pang mga treatment, especially sa kanyang mental health. Naging stable naman daw ang lagay ni Lalita. Kumakain siya ng ayos, nakikipagsalamuha sa mga tao, at iniinom niya rin yung mga binibigay sa kanyang gamot. Hindi ko po alam. Tinatry ko i-research if itong mga gamot na binabanggit dito, gamot sa, yung sa physical lang ba, or meron ding gamot para sa kanyang mental health. Hindi po malinaw yan. Bakit po binabanggit yan? Kasi as we progress through the story, malalaman niyo naman. Hindi rin naman sila masyadong nahihirapang makipag-communicate po. Pero while kayang makipag-communicate nila Lalita, it is important to note din
na hindi siya nagsasalita. Hindi ko alam if by choice ba ito or baka may trauma siya, pero nagsasalita lamang daw siya gamit yung papel, no? Sinusulat niya lang yung mga gusto niyang sabihin. Kagaya na lang nito, ayan, may mga screenshot, may mga videos po yan, kompleto. Well documented yung buong pangyayari dito kay Lalita Kai. Prior doon sa pagkakahanap sa kanya, ngayon, nung maging okay na si Lalita, tinanong na siya ng mga pulis ng dalawang importanteng katanungan. Ito yun, sino ka po ba? At bakit ka nakatali sa gitna ng gubat? Si Lalita Kai po, nauna ka nang nabanggit sa inyo, middle-aged woman siya, 50 anyos, at ayon dun sa mga papeles po niya, at ayon din sa mga kwento niya, isa siyang ballet dancer at yoga practitioner mula Amerika. Hindi malinaw, pero ayon daw sa mga kwento-kwento, Massachusetts, yung pinanggalingan niyang state doon sa US. At pumunta siya sa India 10 years ago, siguro 2014, para mag-aral ng yoga at meditation sa Tamil Nadu. May mga certifications kasi yan yung mga nagtuturo ng yoga, mga Zumba, mga ganun. Kailangan nilang mag-aral talaga kung saan yun nanggaling, if I'm not mistaken. Dito ko na medyo guguluhin yung kwento ko sa inyo ngayong gabi, ha? At bahala na muna kayo kung paniniwalaan nyo itong mga susunod na sasabihin ko. Pero, dito raw sa Tamil Nadu, nakilala niya yung kanyang asawa at pinaniniwalaan ng mga pulis na sometime after nila magkakilala, nag-away siguro sila, nagkahidwaan, to the point na nagkahiwalay sila. Wala pong malinaw na pagkukwento sa parting ito ng buhay nila ni Takai. Kaya nga sabi ko sa inyo, maging skeptic muna kayo sa pagkukwento ko. At may rason kung bakit gusto ko na ganito ang pag-iisip ninyo. Wala din pong malinaw na eksplanasyon kung bakit nasa gitna ng gubat at nakatali si Lalita. Kumbaga yung timeline ng mismong pangyayaring yun, kailan ka tinali, kailan ka pumunta dito, ilang araw ka, hindi siya malinaw talaga, walang pruweba. Pero nung tinanong siya ng mga pulis, ma'am, bakit nga po ba nasa gitna kayo ng gubat? Ano po ba talaga yung nangyari? Ang sinabi lang ni Lalita, yung asawa ko. Siya ang dahilan kung bakit nanay mo. Hinali niya ako sa gitna ng gubat para mamatay ako. Hindi ba lang ako iniwanan ng pagkain, ni tubig. At dahil kita-kita natin kung gaano lang ito kapayat, mukhang matagal-tagal na siyang nakatali doon sa gubat. Ayon mismo kay Lalita, 40 days daw siyang nandun na nakatali. So halos isa't kalahating buwan. Which raises questions. Paano siya nakasurvive na hindi siya kumakain? Na hindi siya umiinom? Di ba napakahirap nun? At kung 40 days, at tinuro sa atin nung elementary tayo, di ba? May given set of days lang na kaya ng isang tao na hindi umiinom. Mamamatay siya doon. Anyway, set aside muna natin itong mga katanungan natin. Ngayon, babalik tayo doon sa fact na hindi malinaw kung paano siya napunta doon. May mga Underarm Shy, try Dove with more skincare ingredients for more care. Isang taon na yung resignation letter mo, bakit di mo pa pinapasa? Siyempre, hinintay ko yung bonus. Ako, support ako sa inyo. Kung saan masaya, doon kayo. Ako naman, kung saan mabubusog, doon ako. Tulad ditong San Marino Corn Tuna. Kahit saan mang lugar pa tayo pumunta, hindi tayo magugutom. Open mo lang yung lata, tapos diretso sa ibabaw ng kanin. Kaya ang sarap i-pair sa rice. For me, Sanma rice is life. May mga claims po si Lalita na nakasulat sa kanyang notes na siya raw ay in-injectionan for extreme psychosis. May